trillion peso march sa Pangasinan. Maging Matiwasay, 350 na mga pulis ipinakalat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Naging matiwasay ang kabuuan ng trillion peso march sa Pangasinan kasabay ng Bonifacio Day ayon sa Pangasinan Police Provincial Office. Base sa impormasyon, 350 kapulisan sa iba't ibang bayan ang nagbantay sa aktibidad ukol sa korupsyon at anomalyang may kaugnayan sa flood control projects sa bansa. Karamihan sa mga pagtitipon na ginanap sa mga simbahan at kapilya sa mga barangay kung saan nagdasal at pinalibutan ng puting ribon ang paligid ng mga gusali. Sa naunang pahayag ng tanggapan, 350 kapulisan din ang ipinadalang kasapi ng Civil Disturbance Management o CDM contingent sa Metro Manila upang tumulong panatilihin ang kaayusan sa mga inorganisang pag-aaklas. Nigyang diin ni Pangasinan Police Provincial Office Officer in Charge Police Colonel Arbel Merculio ang kahandaan ng kapulisan upang panatilihin ang kaayusan sa lalawigan bilang pangunahing prioridad ng tanggapan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.